Sa aking pagsakay sa barko ng MV St. Leo the Great, nais ko ipasilip sa inyo kung ano ba nasa loob nito sa mga hindi pa nakapasok sa barko na ito at sa mga gustong magreminis ng kanilang naging karanasan sa loob ng barko ng MV St. Leo the Great ng Tugo. At syempre pa, magsisimula tayo sa pier. Dahil ang biyahe ko ay mula Manila patungo sa Puerto Princesa City, Palawan, kaya ang Northport Passenger Terminal ang aking pupuntahan sa North Harbor Pier number 4 kung saan pumupondo ang to-go ship patungo doon sa Palawan. Kaya halina kayo at panoorin ang video nito. Wala namang pinagkaiba ang pagpunta sa pier ng barko, yung proseso nila doon sa proseso din sa airport. Pasok ka sa terminal, pero ang isa lang kaibahan talaga ay provide ka ng 95 pesos as terminal fee. Pagpasok mo doon ay dadaan ka din sa proseso na kung saan ang mga gamit ay i-process ka, and then pasok ka sa boarding gate at ito po yung kung saan ay nakapasok na tayo sa boarding gate at pinipin naman natin ang pagdating ng barko doon sa harapan ng salamin. Ayan, dumating din ang barko, pero hindi naman po pwedeng sumunod ng mga pasahero dahil natin sila babaan kaya tumatagal din ng oras kasi saan dagaan natin sa makasalanan. Ito guys, papasok na tayo sa barko. Excited na ba kayo? It's worth the wait. Ayan, iniakit ng porter ang mga gamit, ang mga cargo ng mga bigat. Siya nga pala guys, kapag may bigat kang mga dalahin, doon pa lamang sa gate, pagpasok mo ay meron na isang portion doon kung saan ay titimbangin na or estimating nila kung kaano ang ipabayad mo. And then, pagdating ng barko, bahala na ang mga porter na magdala doon sa lugar na ito. Safe ka rin sa barko at tugon sapagkat meron silang armadong grupo sa kapisanan ng PNP at ng Coast Guard. Kasama sila sa paglalakbay upang siguraduhin ligtas ang iyong journey. Kaya makakatulog ka sa iyong biyahe ng kayapaang isipan. Kapag nasa loob ka na ng vessel, isipin mo ikaw ay nasa hotel. Talagang napakaganda sa loob. Mag-i-enjoy ka sa iyong paglalakbay. Kita mo ba? Pag yung third, napapasayaw. Huwag kang mag-alala kung hindi mo alam kung saan ka pupunta. Ang kwarto na titigilan mo, ituturo nila kung saang palabag. Nandyan ang mga naka-blue para i-guide ka, ituro kung saan. Ito naman ang paraan kung paano kakakain. Meron silang pagpila dito sa kanilang restaurant. Pumila lamang ng dahan-dahan at siguradong ikaw naman ay magbibigyan.
siguraduhin mo lang na dala mo ang ticket sapagkat yan ay kanilang mamarkahan. Dahil sa iyo sa palitan ng kanta ginagawa ng isang banda, hindi ko lang pwedeng ibarinig sa inyo, baka makapiright tayo. Okay guys, meron din karaoke dito. Sa gabi ay merong patimpalang. Pwede kang sumali at maglilibang ka talaga. Marami mga galing katulad ng batang ito, si Ken Mangwa, nakilala ko. Pwede siyang pang kids The Voice. Sa may labi, sa gilid nito ay meron ding salon kung gusto mo magpaayos ng buhok at magpagupit, o kaya naman ay kung nais mo ng mga souvenir items, meron silang gift shop diyan, meron ding bakery, at meron ding kung gusto mo mamahaling kape, meron sila kape. Hindi rin problema kung maubusan ng charge ang gadget mo, meron silang station na kung saan pwede kang mag-charge. Very accommodating talaga. Pwede ka rin maglibang sa pakikinig ng awitin doon sa kanilang resto bar. Pwede ka uminom ng beer dyan. Marami silang binibenta. Dito sa third floor, meron din silang charging station. Mas mainam dito kasi makakaupo ka sa malambot nilang bench. At dito rin ako nakastay sa tourist class, kakumpay na yan. Yung cabin class at saka tourist class, magkasama na rin sa isang lugar. Samuin ang lakas na hangin sa labas ng barko. Dito, pwede kang tumambay, pwede kang makipagkwentuhan sa mga makikilala mong mga tao.
Ito ang second floor. Dito rin nilalagay sa isang kanang bahagi sa labas ang mga hayop na mga alaga ninyo. Pwedeng bisitahin para pakainin. Ito naman ang Mega Value Class. Kung gusto mo ng economical na pagbabayad, subalit hindi ka naman maagrabyado kasi may aircon din dito. Nakakatulog ka rin ng maayos. Meron silang lavatory at meron din silang shower room. Bukod sa mga lalaki, bukod din sa mga babae. Pasok na ako sa aking cabin room. Dito ako nakapwesto. Naku, pati pala sa kwarto or pati pala sa barko ay meron ding nangangaral na member ng Fourth Watch. Na-invade na yata nila lahat. Kaya, tiis-tiis lang. Masanay na tayo. Basta siya pumasok. Kailangan namin siya yung piloto ng barko eh. Kaya, nag-greet pa kami sa kanya. Tayo ko rin manalangin, dakilang Diyos na alian ng mga ang sa Diyos, nakikinig na sa daming Diyos. Amen. Na, ano na yung kalikunan sa Palawan nga. Ito, nakarating na kami ng Coron. Marami nagsipagbabaan ng mga pasahero, yung mga taga rito at yung mga turista. Pero pagkababa nila, may mga sumakay din. Sapagkat sila naman, from Coron pupunta ng Puerto Princesa. So, hindi ko na kailangan bumaba. Naiwan ako ng barko eh. Sabado ng alas 5 pa lang ay nakarating na kami sa Coron. Subalit kami nakaalis ng 11:30 na rin ng gabi kasi nagkaroon ng aberya doon sa engine ng barko. Kaya natulog na lang ako pero nag-announce yung kanilang speaker at sinabing aalis na daw ang barko, kaya lumabas ako dali-dali para nakita ko naman, mamasdan, ang aming paglisan, huling pagtanaw doon sa lugar ng Coron. Ayan, tanaw na namin ang Puerto Princesa. Mga lampas tanghali na. Ay, salamat. Makakauwi na rin kami. Sa mga nakilala ko, nakakuha sa loob ng barko, sabi sa inyo, sana magkita ulit tayo. Sana sa barko rin ito. Namimiss ko kayong lahat.
bago ka pa lang sa channel ko, sana i-like mo ito. Paki-share na din. Paki-subscribe para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga video. Salamat sa iyo. Maraming pong salamat sa mga nanood at tumangkilik ng aking vlog at channel. Pagpalain nawa kayo lahat ng Panginoong Diyos. Hold me close till I get up. Time is barely on our